Bukod doon sa Tagalog, mga kagamba, na 3,600, mayroon pa tayong masbate na 1,000. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kagamba, dito tayo sa Paiti, Laguna. Ayun andito si Aligay, Villanueva. Yan mga kagamba. Shoutout po. Diniberan ko siya rito sa Paiti. Ayun yung boundary ng Paiti, no? Nasa likod nakasulat Paiti, Laguna. Ayan mga kagamba. Thank you sa'yo boss ha. Salamat po boss tatay. Thank you. Legit. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit mga kagamba. Unboxing tayo ngayon ng Tagalog ulit ha. Mga kagamba. Yung mga pumupunta ng Cubao mga kagamba na bumibili, huwag na kayong pumunta dyan at iniikutan lagi ng pulis yan. May mobile lagi dyan. So ingat kayo ha mga kagamba. Yung mga nagtatanong, may chat niya nagtatanong yung pula pusod. Yung pula pusod mga kagamba, kahit saang lugar mayroon yan yung pula pusod. Kasi nabubuhay yan sa mga kalamansihan at saka kabatsili, karamihan yan kabatsili sa matataas na sanga. So nasa taas na ganyan mga kagamba, lampas sa bubong ng bahay o lampas tao, automatic yan mga kabalan, ganyan pula pusod. Shoutout muna kay Ezekiel Gutan, Michael Gio Arsingal, Chana Chaning, Joseph Gamer PH, Gagambos TV, si Mark De La Cruz yan. Mark De La Cruz, si Mark Di Guzman. Mark De La Cruz, taga-Spain yun sila kayo. Vladi Danis, Steve X, Layo M. Villanueva, RG Makaya, yung niya, shooter yung account nito Brian Villarta from Cebu, Gagamboy account, yung channel yata nito. King Kataman, Jeff Ronda, Jan Ryan Solis, Jomar Orsino, Arthur Dal, hindi ko na ilista ng diretso ito. Si Blazy Spider, Family Deo from Baras Rizal, Sian Gaming, Carlito Santiago from Las Piñas, Romande Santualia from Pateros, Lorenzo Benjamin. Yan mga kagamba, shout out sa inyong lahat mga kagamba. Yung mga tanong mga kagamba ng gagamba dyan na mayroon daw bang good yung Tagalog, may panglaban ba dyan? Pwede naman panglaban mga gagambang Tagalog, basta maliit lang din ang katapat mo. Kung muli tatapat sa Masbate o Bisaya kasi mas malaki yun. O kaya ilaban mo siya sa tersera ng Masbate o Cebu para magkamat sila. Tapos yung iba dyan mga kagamba na bumasi dun sa video, akala nila malalaki, ayan ang sinasabi ko sa inyo. Kayo niyan, madadaya kayo pag bumabasi kayo sa video. Ito mga kagamba, tandaan nyo ito pagka ang halaga ng gagamba ay mura, automatic yan mga kagamba, maliliit yan. Diba? Maliit kasi ang presyo, maliit din yan. Pero pag mataas ang presyo mga kagamba, natural, malaki yan. Panglaban, ganun yung mga kagamba. Yung iba nagulat pa, bakit maliliit daw pala? Siyempre, mura yung nabili mo. So, natural maliliit yan, di ba? Yun yung mga kagamba. Tatawa na lang ako minsan So, kung pambata. Yung kung pambatanda. Pero pwede rin sa matanda yung pambata. May malalaki rin yung Tagalog. Ayun, mga kagamba. So, unboxing tayo ang gagamba ko ngayon is 3,600 gagamba. Pakita ko sa inyo Ito yan.
Ito yun, gagamba ko kayo mga kagamba. Ayan. Ha? Ayan. Ayan pa. Ha? Dami nga mga kagamba. Ayan. Tapos, bukod doon, ha? Ito. Ayan pa. Hanggang ba? 3,600 yan ang Tagalog. So, bukod doon sa Tagalog, makakagamba na 3,600, mayroon pa tayong Masbate na 1,000. Ayan. Ito, makakagamba. Ah. 1,000 yan na Masbate. Ayan. Pero baka hindi nyo masyado makita. Ayan. Oo. So, wait lang ha. Papakita ko ba sa ibang Masbate? Pakita ko ba sa inyo to ha? Ayan, Masbate mga kagamba. Ayan. Libo Masbate natin ngayon. Ayan. Medyo hindi siya magandang tingnan pagkagabi kasi nakabuka yung mga yun. Kaya magandang tingnan niya pag-araw. Ayan. Ayan mga kagamba. Ayan o. Ayan. So, mapakita rin natin ngayon ang Tagalog. Ito, tingnan nyo ang Tagalog naman. Ayan, Tagalog yan. Oh. Ayan mga kagamba. Tagalog yan ha. Bahala na kayo magkumpara. Ayan. Tagalog yan. Ayan. Ayun. At saka yung mga tanong ng tanong din mga kagamba, tumatawad pa sa presyo. Nako, huwag na kayong tumawad kasi wala nang supply ng gagamba ngayon. Kunting-kunti na lang. Tapos na kasi ang season ng gagamba. Eh, mangilan-ngilan na lang yung mga pauso ngayon na lugar. Tapos, mangilan-ngilan na rin ang supply ng gagamba kasi nga lalamig na yung panahon. So, biglang mawawala ang gagamba mga kagamba pag lumalamig ang panahon. And then, pag malamig siya, may lilitaw na naman ang gagamba, may immune sila dun sa lamig, tuloy-tuloy na naman yun hanggang sa tag-araw. So, ayan mga kagamba. Para sa kapatiran ng iba dyan na tawad ng tawad, hingi ng discount, halos wala na kayong mabili ngayon na gagamba mga kagamba. Halos wala nang mabili ngayon. Shoutout sa'yo, Gagamchoy Kasakmal, Gagamchoy PH, mga kagamba, si Gagamchoy, supportahan natin yan. At mabait na tao mga kagamba. Sana kung paano yung pagsuporta nyo sa akin, ganon din sa kanya mga kagamba, para ganahan din siya na mag-vlog. So hanggang dito lang mga kagamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!